province of Rizal. Ito rin ang tinaguriang pangunahing bayan sa probinsya ng Rizal. Ito ang bayan ng Cainta. Ang Cainta ay matatagpuan sa silangang bahagi ng Maynila. Napapaligiran ang munisipalidad na ito ng Marikina at San Mateo sa norte, Pasig City sa kanluran, samantalang nasa bahaging silangan at timugang bahagi ang Antipolo at Taytay. Mahalaga ang bayan ng Cainta dahil sa kasaysayang naibahagi nito sa kalayaan ng ating bansa. Ang Cainta ay isang tahimik na bayan sa Rizal. Minsan na itong narating ng ating pambansang bayaning si Dr. Jose Rizal noong siya ay 15 taong gulang pa lang. Ang tahimik na bayang ito na siyang pinakamaliit na bayan sa Rizal ay may sukat lamang na 43 square kilometers. Mayroon lamang itong 7 barangay. Taong 1990 nang magsumite ang Cainta ng petisyon sa lalawigan ng Rizal upang magdagdag ng mga barangay na aabot sa kabuuang bilang na 25. Pero hanggang ngayon ay wala pa itong approval. Ang Cainta ay nagsisilbing strategic residential place para sa mga nagtatrabaho dahil sa malapit ito sa naglalakihang business districts katulad ng Ortigas Center, Mandaluyong, Makati, Marikina, Pasig City, Quezon City at Manila. Marami ditong mauunlad na subdivisions para sa middle-class families. Kung titingnan ngayon ang itsura ng Cainta, hindi ninuman maiisip na napakatanda na pala ng bayang ito. Taong 1571 pa nang ito ay madiscover. Imagine, hundreds of years na ang nakalipas. % ng Cainta ay binubuo ng mga burol, samantalang 90% naman ay natatayuan ng mga kabahayan at industrial plants. Narito rin ang may pinakamaraming bilang ng ilog at mga sapa sa buong lalawigan ng Rizal. Noong malinis pa ang mga ilog na dumadaloy sa paligid ng Cainta, napahanga nito ang mga Spaniards na unang nakakita sa lugar. Namutawi ang mga katagang, "It must have been the most beautiful place." Para naman sa historia na si Pedro Chirino, idinedescribe niya ang Cainta bilang one of the most remarkable places in the world. Nandito tayo ngayon sa munisipyo ng Cainta. Nang nasunog ang lumang municipal building na noon ay nakatayo doon sa Liwasang Bayan o sa Town Plaza, ay hiniling ng mayor noon na si Benjamin Felix sa provincial government ang pagpapatayo ng bagong gusali na ngayon ay matatagpuan sa Rosepac Subdivision. Natapos ang konstruksyon nito noong 1995. Pinaniniwalaan ng mga historians na umaabot noon ang sakop ng Cainta sa mga bundok sa Montalban. Maliit mang maituturing, pero ang bayan ng Cainta ay isang first-class urban municipality dahil sa maraming commercial at industrial establishments ang nandito.
bunga na ang pagkakagawa nitong nung matapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, ang malaki isa-isa ininulad niyan, at tulad din ng pag-ulad ng maraming bayan yan, yung pagkakagawa ng EDSA. Dalawang araw wala namang EDSA. Yun ay kung tawagin. Nung malapit nang dumating na dito ang Amerikano, noong Second World War, nung naghahanda ang Amerikano ng pagsalakay sa Japan, kinakailang mabilis ang kanilang biyahe. Kung manggagaling ka sa norte, ang daan mo sa Maynila. Wasak na wasak ang Maynila para pupunta ka sa bandang south. Kaya ginawa ang EDSA mula sa monumento ni Bonifacio sa Caloocan hanggang doon sa Pasay. Yan pagkakagawa ng EDSA na noon tinatawag na Highway 54, nagbigay daan para umulat ang mga bayan dyan, at ang isang nakinabang dyan, walang iba kundi ang Cainta. Kung susumahin ay umaabot sa mahigit 100 firms and industrial factories ang nakatayo sa boundaries ng Cainta. Maunlad na nga kung tutuusin ang Cainta, kaya tinatawag ang lugar na ito ngayon bilang Bagong Cainta. Pero saan nga ba nagmula ang pangalan ng matandang bayan ng Cainta? Hindi pa man dumadating sa ating bansa ang mga Kastila, umiiral na yan. Meron ng isang uri ng pamamahalang umiiral yan, pinaka-local government nila. At yan ay pinananahanan ng mga magsasaka, mga mangingisda. At ang iba dyan ay mga ngalakal na nakikipagkalakalan na sa iba't ibang dako ng ating bansa. Ganyan ang Cainta. Ngayon, kaya tinawag na Cainta yan ayon sa alamat. Ang salitang Cainta nanggaling doon sa salitang Cainta. Sino yung si Cainta? Ang talagang pangalan, Jacinta. Yan ay isang mapagkawang gawa, hindi nag-asawa yan hanggang sa tumanda. Mapagkawang gawa yan. Kaya't kilalang kilala yan sa tawag na Cainta. Para bang yung katotoy, kapiping, ganyan-ganyan. Kaya kung tawagin siya kung ang pangalan ni Jacinta at ang palayaw ay Inta, kaya tinatawag na Cainta. Nang malaon, mula doon sa salitang Cainta, nanggaling ang salitang bayan ng Cainta.